Hello guys, nandito po tayo ngayon sa tabi ng daan. May titingnan po natin yung titingnan po natin yung kalabaw na nilagay nila sa aming lupain ngayon. Re. Hi guys. Kagwapa na lang jud nako. Oh, andito po kami ngayon sa gitna ng daan. Pupuntahan po natin yung kalabaw na nakatugway sa aming lugar. So, huwag kang maingay kasi baka may kalaban tayo dito. So, didisiplinahin lang muna natin yung kabaw kasi yung may-ari ng kabaw wala dito. Pero pag andito yung may-ari ng kabaw, siya yung tutusukin natin ng lubot. Guys ha, nakita nyo na yung kabaw. Kita na pero makabaw dari di maklaro ba? I-zoom daw. Ayaw. Ito pala yung lupain namin. Dahil isa kabaw po dito. May mayo kung pag-ihaon ka na dito isa. Anak, good na. Anak na. Huwag ka masyadong maingay para hindi tayo marinig. Shout out pala sa kay Rosildo Alberca na alam kong manonood ng vlog na to. Alam nyo, sa totoo lang, sa kaliwat nila ito. Tapos re-respondihan natin, tingnan natin kung anong ginagawa ng kanilang kalabaw. Tang inang kalabaw to eh. Walang may sala yung kalabaw. Ang problema, walang may sala ang kalabaw. Ang problema nadari itong nagtugway. Nadara para rendiro kaya nadari naman ko tinanom saging diri no. Isog kang kabawa kab ha. Ito yung kalabaw na parang kabaw talaga. Bastos na may-ari tinugway dito. Asa dari rendiro yan ang Videohi ko. kinina. Mo ni? Tanawa gid tinuod diyan kasi. Ay sus. Mo ni ya. Yan na si Aya. Bakit matigas yung ulo kabaw? Yan itaw yun. Ay siguro. Tingnan mo. Awa yung mga kabaw. Sasaway pa tayo sa kalabaw. Yan ita ya oh. Yan ita.
Magkamukha na Kapareha talaga ng kalabaw to. Kapareha lagi magnahong ya. Kung ang nagtugway pa nang inaan niya diri di ba ka ako dito. Sungay-sungayon jud. O yun na guys. Kapareha lagi magnahong ato ya. Dumi na ang ating kamay ngayon. Mura na mazum. Tara na. Masum oy. No, isa kuha dai mo. Yun na. Yun na guys, yung pagresponde na ginawa natin. Tinali natin sila ng mas kunti para maikli, para matuto din yung may-ari na walang respeto sa kapwa-tao. Yun guys, napalaban ako sa kalabaw pero takot yung kalabaw. Asa to nga? Shout out pala sa kalabaw, yun oh. Shout out sa iyo. Luoy kay kadra, wa kay kaon. Ha? Pa-subscribe na ko to. Dito asa lobby kana pamuwil. Nabtan to saging guro yun oh. Wala eh. Wala pod. Noon yun. Ma, shout out des kung mama o nga kuan kayo. Hasindira kaon kaog lansonis. Ay, rambutan. Alam niyo guys, oh, nadumihan yung kamay natin sa pakikipag away natin sa kalabaw. Pero natakot yung kalabaw sa atin kasi mukha tayong muratag ka ng tikihaw ug kabaw. Luad ba yan na siya Oh, shout out sa kasama natin no na Luad na sa Bagyo. sobrang macho. Nangabali po doon pagkaret. Nabali. Isa sangit dito isa. Kanang harvest ganina koy. Kani. Kana. Ito isa doon sanday sa kayo. Tama na ne. Yun guys, bye na ha. Bye na sa vlog ko. Kasi uuwi na. Tara na ma. Salawan din kani sa nunong din motor, di gyud mo sakay. Di gyud siya mo drive gyud. Nay tay kalwa daw padidit kay kana sakay lang daw siya Mo magpadidit. drive nas nonon. Go yan. Shout out pala sa alam niyo yung may-ari ng kalabaw. Pero pasalamat pa din siya dahil di natin ginalaw yung kalabaw niya dahil alam niyo sa totoo lang walang kasalanan yung kalabaw. Ang may kasalanan diyan ay yung may-ari. Kasi kasi alam nyo wala yan silang lupa tapos may kalabaw tapos pag anong tawag dyan tinutugway nilang kalabaw umaabot dito sa lupain natin tapos alam nyo may mga tanim tayong saging dyan paano na lang kung masira yan so alam nyo ng point namin ha kasi unang una mali talaga yung ginawa nila so yun lang guys andito na kami sa daan so pinagpawisan ako yun lang guys at saka bye na kasi uwi na din kami tara na ma may durian pala doon guys yan kita nyo madaming magnanakaw dito kaya pag may mahuli kaming magnanakaw pinapakain ko ang balat ng durian sa kanila para matuto so yun na guys kasi napahaba-haba na yung usapan natin bye na sa inyong lahat